Waterproof na, may UV protection pa, kaya protektado talaga yung motor mo sa malakas na ulan at init ng araw. Ito yung motorcycle cover na nagtitrend talaga ngayon sa ganda ng quality. Aside sa naka-anti-scratch na kasi to, yung materials na ginamit dito is makapal na polyester tarpaulin. May lock na to sa gitna at may butas din to sa harap na pwede nating talian. At hindi lang yan, may butas din to sa likod na pwede din nating talian. Kaya kahit gaano pa kalakas yung hangin, hindi talaga to mapapadpad. Kagandahan pa dito, may reflective strips na tong kasama, kaya dagdag visibility na din to sa gabi. Kaya kung gusto mong bumili nito, click mo lang yung basket na nasa gilid ng video ko.